God bless you sa ating beloved co-preacher, beloved preacher Richard Lashio. Tayong lahat manalangin may namahal. O po dakilang Ama, Diyos na mga panis lahat, malapin ni Yesus. Amang banal sa unong dalangin na aming minamahal, ginagalang na Pastor Will Dister Almeida, ang iyong hulog propeta Panginoon, narito kami humingi ng kapatawaran sa tayong mga pagkukulang, pagkakamali, saan mo sumpuhan ang batsa sa amin, di mo kinalugdan. Panginoon, patawarin mo kami, marapatin mo ang batsa sa amin, sa pakinigin ng salita, Malapay noon, salamat din sa anong bahagi ng malagawa ang pinagpala mo sa mga buhay na patutuo ko rin awitin, pag-awitan ng iba't ibang level ng mga choir sa mga pagbibigay. Lalo't higit sa inyong presensya na patuloy umaaliw sa amin. Panginoon, bigyan mo kayong bersikulo sa oras na ito upang aming pag-aralan. Ikaw po magbigay ng karunungan sa aming lahat. Magpano yung bansalita. Ang iyong abang lingkod, wala akong magagawa. Ikaw ang aking karunungan. Ikaw ang aking kaalaman, Panginoon. Pagpalain mo kami lahat, O Diyos. Hallelujah. Maunawan yung Ebanghelo na kaligtasan, O Diyos. Sa iyong makapangriyang pangalan, sa pangalan ng pang Jesus, sawayin mo tanghad lang balakin sa iyong pag-aaral mo sa iyong takas out and let depart from us. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Everybody shout. Praise the Lord. Puri ng ating mga lapay noon. Kapoy na papabot ng isang pinakamataas na pagpupuri pagluwalhati, pagadakila, uh, pagparangal, pagsamba, ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Iso Cristo po lamang. Ating bigyan ng malakas na palapak, malapay noon, at dubling pagalang po sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Will D. Almeida, the entire prophet of our loving God, and to all of his beloved uh, children, grandchildren, and uh, in-laws, Magandang hapon at sa pag-alaala po sa mga maubuting aral at turo ng ating beloved San Pastor Lina si Almeda. Sa lahat ng ating beloved workers, sa ating beloved uh, preachers, sa ating controllers, ay uh, instrumentalists, webcast technical staff, sa inyong mga kapatid, sa ating mga bisita, isang magandang hapon po. At sa lahat ng ating live webcast viewers, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Mga kapatid, ang ating pag-aralan ngayon ay pamagana pamagatan po nating the word. The word or ang berbo sa Tagalog. Ang berbo sa ibang pananalita, ang salita. Amen? Meron pong tinutukoy dito sa banal na kasulatan na isang salita o berbo na makapangyarihan. Amen? Kaya kailangan nating malaman kung sino ito at uh, bakit kahit isang verbo lang ay kayang magligtas ng buong sangkatauhan, sang daigdigan. Amen? Puhin ang Diyos. Basahin natin, mga kapatid, ang unang uh, talata natin sa Aklat ng Isayas, Kabanata 43, Talata 10 hanggang 12. Amen, Pastor Lord. From the Book of Isaiah, Chapter 43, Verse 10 to Verse 12. He are my witness, saith the Lord, And my servant, who I have chosen, that he may know and believe me, and understand that I am he. Before me, there was no God formed, neither shall there be after me. I am even, and I, even I, am the Lord, and beside me, there is no Savior. I have declared and have saved, and I have showed when there was no strange God among you. Therefore, he are my witness, saith the Lord, that I am God. Amen. Amen. God bless you, mga kapatid. Amen. Dito po sa aklat ng Isiyas, Kabanatay 43, 3, Kabanatay 10 hanggang 12. Dito po ang pagkasabi. Kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili. Upang inyong maalaman at magsisimpala tayo kayo sa akin at inyong matalastas na ako nga walang diyos na in inanyuan na una sa akin o magkakaroon man pagkatapos ko ako sa makatuwid bagay ako ang Panginoon at liban sa akin ay walang tagapagligtas ako'y nagpahayag at ako'y nagligtas at ako'y nagpakilala at walang ibang diyos sa gitna ninyo kaya't kayo ang aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at ako ang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga labatid, sa ating uh, sa pagkabasa sa banal salita ng mga Panginoon. Ang versikulong ito, mga minamahal, ay tumutukoy sa iisang Diyos. Amen. Yan po ay sa lumang tipan. So, kailangan nating malaman kung iisa nga ba ang Diyos. Tama ba yung ating pinaglilingkuran Diyos? Amen? Kaya dito mga kabatid, ang Diyos ay nangungusap sa impapawid, sa magitan ng mga propeta, sa iba't ibang panahon, at sa iba't ibang kaparaanan. Amen? Siya nakikipag-usap isang salita na hindi nakikita maliban siya ay magpakita ng mga tanda. Pero nung marinig niya at makita niya ang kapighatian ng Israel sa Ehipto, siya ay bumaba bilang isang salita at hindi pa rin siya nakikita. Amen. Pero ang kanyang kapangyarihan bilang salita dahil siya nga ay berbo ay nakapagligtas sa buong Israel sa kanilang kadalamhatian. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nung siya ay makilala ng mga Israel, ang sabi niya, walang ibang Diyos sa inyong, sa inyong kalagitnaan, maliban sa akin. Ni mauuna man sa akin na inanyuan sa mga larawan, walang ibang Diyos. Ako nga ang Panginoon at kayo ang aking mga saksi. Amen? Kaya napakalinaw, mga kapatid, na tumutukoy sa isang nag-iisang hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat. At siya'y nagpakilala bilang isang salita, verbo, mga minuman. At ang sabi sa Hebrew, from the book of Hebrews, chapter 1, verse 1 up to 3, basahin natin naman. Amen, Pastor Lord. From the book of Hebrews, chapter 1, verse 1 to verse 3. God, whom at sundry times and in diverse manners spake in time, passed unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he had appointed heir of all things, by whom also he had made the worlds, whom being the brightness of his glory, and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Amen. Ang sulat sa mga Hebreo, Kabalatay 1, Talatay 1 hanggang 3. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinilaga na takapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya ay ginawa ang sanglibutan. Palibhas ay siyang sinag ng kanyang kaluwalatian at tunay na larawan ng kanyang mga pagkadyos at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan ng kanyang magawa na ang paglilinis ng mga ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan. Amen. Amen. Purihin ka malapay noon sa pagkawasa sa mga salita. God bless you mga kapatid. Dito merong kunting paglilinaw. Doon sa Isayas, siya ay bumaba, nagligtas, nagpahayag at nagpakilala. Bilang isang Diyos, sa pamamagitan ng salita at matitinding himala. Amen? Pero hindi pa rin nila nakikita ang Diyos. Kaya sabi ng Hebrews, ito yung Diyos na nagsalita sa mga Israel. Sa iba't ibang panahon at paraan, sa pamamagitan ng mga propeta, mga kapatid, na sa sabi dito sa pamamagitan ng mga propeta ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak. Dito meron na siyang pinupuin. I mean, anak. Tandaan natin yan. Na siyang itinalaga na takapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan man naman niya ay ginawa ang sanlibutan palibasay siyang sinag ng kanyang kaluhatian, tunay na larawan ng Diyos. Itong anak. Pero, as a human form ito mga kapatid. Sabi dito mga minamahal, tunay na larawan ng kanyang pag-a-Diyos at umaalalay ng lahat ng mga bagay sa pamagitan ng salita na kanyang kapangyarihan ng kanyang nagawa, magawa ng paglilinis ng mga kasalanan ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaasan. Anong sabi doon? Umaalalay sa lahat ng mga bagay. Saang bagay ang kanyang inaalalayan mga kaminamahal? Dito sa lupa. Kung hindi ito iingatan ng Diyos, hindi niya isustain ang uh, kalinisan o kaginhawaan ng buhay ng tao sa lupa, maaari na tayong mamamatay. Amen? Dahil pabulok ng pabulok ang daigdig at kontaminado na ito ng iba't ibang uri ng bakterya. Kaya naglipana yung mga virus, mga inibig ko. Ang iba'y nangabubuhal. Bakit? Dahil wala sila sa pag-iingat ng Diyos. Kaya ang lahat ng bagay ay nasa umaalala, inaalalayan niya sa magitan ng kanyang salita na makapangyarihan, sabi dito. Sa pamamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan, ang kanyang nagmagawa ang paglilinis ng kasalanan. Merong tinatawag na manifestation in place to ransom us from our sins. Amen? Sabi do, dito, dito mga minamahal, ay lumuklok sa kanan sa karangalan anang karangalan sa kaitaasan pagkatapos ng kanyang magawa ang kanyang layunin na magligtas ng uh, mga uh, kanyang nilalang siya ay lumuklok sa kanyang kanan sa karangalan sa kaitaasan so siya ang tunay na diyos ang tinutukoy dito na anak pag sinabing kanan ng karangalan sa kaitaasan, that is the full power of God the Father. Makapangyarihang Diyos, Ama. Hindi po yun siya nakatayo lang sa kanan, sa side ng kanan ng Diyos, no. Pag sinabing kanan, that is the full loaded talang talagang makapangyarihan. Nag-iisang Diyos na makapangyarihan. Kaya mga kapatid, Ang uh, verbong ito ay tinatawag na the Redeemer. Everlasting Father, Mighty God, Peace of Peace, The Protector, Provider, and the Great Healer. Amen? Kahit sa salita lang dati, maraming gumaling sa bayan ng Israel sa magitan ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi dito, ang tinutukoy sa Hebrews 1, 1 up to 3, yan po ay magkatugma sa Juan 1, versikulo 1, talo natin sa 14. Ating sundan, mga kapatid. Amen, Lord. From the book of John, chapter 1, verse 1, jump to verse 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 14. And the word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Amen. Amen. God bless you, mga kapatid. Ang Ebanghelyo ayon kay Juan, Kabalatay 1, Talatay 1, Talon sa 14. Nang pasimula siya ang verbo, at ang verbo ay sumasa Diyos, at ang verbo ay Diyos at nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang, ang kanyang kaluwalatian, kaluwalatian gaya ng bugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Amen. Amen. Purihin ka malapay noon sa pagkabasa sa salita. Kalbes yung mga kapatid. Anong sabi? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Paano natin ito unawain, mga minamahal? Sa ibang uh, mananampalataya, ito po'y tumutukoy sa dalawang tao. Amen? Pero sa atin na tunay na mananampalataya, pag unawain mo ng maigi, tumutukoy ito sa iisang Diyos. Ganun ba mga minamahal? Sa Tagalog, nang pasimula siya ang verbo. Pag sinabing siya, merong isang tao doon na tinutukoy. Amen? At ang verbo, bumalik ulit. Ang siya na verbo, at ang verbo, siya pa rin. Amen? Ay sumasa sa Diyos. Ito yung tinatawag na nagkatawang tao. Pagkatapos, mamatay, nabuhay, bumalik sa langit, siya ay suma sa Diyos. At ang sabi sa last phrase, sa uling talata, ng John 1, 1 ang verbo, ay Diyos. The Word was God. Ang verbo na nagkatawang tao ay suma sa Diyos at ang verbo ito ay Diyos ngayon. Amen? Iisang tao lang yan. May naman. Nakuha natin. Tandaan natin yan. Baka sa ibang paniniwala kasi tat dalawa ito eh. God the Father and God the Son. Tinutukoy nila. May naman. Ibig sabihin, ang kahulugan niyan, kaya nga ginagamitan ng was, past tense, that is the word noon. Ang salita noon ay Diyos. Amen? Ibig sabihin, sabi ng Hebrews, nagkatawang tao. Sabi ng 14 ng Juan, tumahan sa gitna natin, mga minaman. Sabi ng Isaiah 43, Ono, dose, a anong versikulo ba yun? Jes, dose, walang ibang Diyos sa inyong kalagitnaan. Amen? Connection lang sila, mga kapatid. Kaya ang kahulugan ng Juan, kabana, talatang uno, Jesus was the Word. In the beginning, He is the Word. Amen? Amen? And Jesus, bumalik ulit sa kanya, was with God after His crucifixion. Amen? Umakyat siya sa langit. Suma sa Diyos. And Jesus was God. Siya ang tunay na Diyos. Amen? Dapat nating tandaan yan, mga kapatid. Maraming nalilito dito kung hindi ka wala ka sa katotohanan. Kaya mga inibig ko, sabi pa to, this verse was proved as true various form of miracles, evidences. Kagaya na lang namang sa unang panahon na nagpapatunay na ang salitang ito ay siya nga ang Diyos. Wala pa siya, hindi pa siya nagkatawang tao, pinapagaling na niya ang mga unang hinirang niya. Iniligtas niya, gumagawa siya ng matitinding imala na hindi kayang gawin ng tao. Kinakausap niya ang propeta sa iba't ibang panahon at kaparaanan. Kala Moses, Abraham, Noah, David, Jacob, at Joe. Amen? Marami pa kina Samuel, Pabit Samuel, Daniel, at sabi dito, mga inumahal, ang mga talatang itong binasa natin mula sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan ay mayroong mga patunay. A lot of evidences. Kung sa una ay salita, nagbigay ng patunay, na walang pangalan, nung siya ay magkatawang tao na may pangalan, nagbigay din siya ng mga prohibat evidensya. Amen? sa pamamagitan ng mga apostoles. Basahin natin ang kwento ng isang sinturyon at ang kanyang alila. Dito natin malalaman kung gaalok ka makapangyarihan ang salita. Matthew chapter 8 verse 5 up to 10 talo natin sa 13. Amen praise the Lord from the book of Matthew chapter 8 verse 5 to verse 10 jump to verse 13. And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion, beseeching him, and saying, Lord, my servant lieth at home, sick of the palsy, grievously fermented. Then Jesus saith unto him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that thou shouldest come under my roof. But spake the word only, and my servant shall be healed. For I am a man under authority, having soldiers under me. And I say unto this man, Go, and he goeth. And to another, Come, and he cometh. And to my servant, Do this, and he doeth it. When Jesus heard it, he marveled and said to them that followed, Verily I say unto you, I have not found so great faith, not not in Israel. Chapter, uh, verse 13, And Jesus said unto the centurion, Go thy way, and thou, and as thou hast believed, so be it done unto thee. And his servant was healed in the self-fame hour. Amen. Amen. God bless you, mga Dito po sa klat ng Mateo, kabanatay 8, talatay 5 hanggang 10, at talon sa 13. At pagpasok niya sa Kapernaum, ay lumapit sa kanya ang isang senturyon na sa kanya namanhik. At nagsasabi, Panginoon, ang aking alila ay nararatay sa bahay, lumpo at lubang nahihirapan. At sinabi niya sa kanya, Paroroon ako at siya'y aking pagagalingin. At sumagot ang senturyon at sinabi, Panginoon, hindi ako karapat dapat na ikaw ay pumasok sa ilalim ng aking bubungan. Datapwat sabihin mo lamang ang salita at gagaling ang aking alila. Sapagkat ako rin naman ay taong na isailalim ng kapamahalaan na may nasa sakupan akong mga kawal. At sinabi ko rito, yumaon ka at siya yumayaon. At sa isa, halika at siya lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at kanyang ginagawa. At nang marinig ito ni Jesus, ay nagtakas siya at sinabi sa nagsisunod, Katotohanang sinasabi ko sa inyo, na kahit sa Israel man, ay hindi ako nakasumpong ng ganitong kalaking pananampalataya sa 13. At sinabi ni Yesus sa sinturyon, humayo ka ng iyong lakad at ayon sa iyong pagsampalataya, ay gayon sa iyo'y mangyari at gumaling ang kanyang alila sa oras ding yaon. Amen. Amen. God bless mga palapakan ng mga Purin ka, mga ng Yesus, sa pagkabasa sa simbolang salita. Hallelujah! Anong napansin ninyo mga kapatid? Isang salita nagpapagaling. Amen? Sabi ng Sinturion, Panginoon, ang aking alila ay nakalubog. Ibig sabihin, paralisado mga minaman. Anong sagot ng mga Panginoon? Tayo na. Puntahan natin. Pagagalingin ko siya kaagad-agad may response ang Panginoon. Pero, meron palang magandang puso ang kapitan na ito. Ang sabi niya, hindi, Panginoon. Hindi, ka, kara, hindi ako karapat dapat na pumasok ka sa aking tahanan. Ibig sabihin, napaka-humble niya, mga kapatid. Pero, Panginoon, ako'y isang sinturyon, isang kapitan may isang salita na kapag ako'y nag-uutos sa aking mga tauhan, sila'y sumusunod sa akin. Ibig sabihin, hindi na kailangan ng Panginoon na pahirapan ang kanyang sarili upang kumbinsihin ang isang kapitan na may mataas na tungkulin na hindi niya kaano-ano yung nagkasakit kundi alipin lamang. Kaya mga minamahal ng uh, Sinabi niya, Panginoon, sabihin mo lamang, gagaling ang aking alipin. Namangha ang mala Panginoon, no? Sabi niyan, kahit sa Israel man, hindi ako nakakita ng ganitong kalaking pananampalataya. Ibig sabihin, mga minamahal ko, hindi po siya Israelite. Hindi siya napabilang sa mga lahi ng Diyos. Kaya nung marinig ng Panginoon, parang uh, uh, napatalo ng Diyos sa tuwa. Napalingon sa kanyang mga disipulo, mga kapatid. Sinabi niya, humayo ka. Mangyayari ayon sa ibig mo. Doon sa trese, walang anumang gamot na ipinadala ang malapay ng Isus. Isus kundi ang binitiwan niya, yung pinag-usapan natin verbo, may naman, yung salita, no, na makapangyarihan, yun din na kanyang ipinadala. Umayo ka, gagaling, ayon sa ibig mo. Pagsinin mo ang buhay mo, saan ka gumaling? Sa medesina ba? O dito sa Ebanghelyo? na napakinggan mo mula noon, pinangaral na propeta na Diyo. Binago ang buhay natin. Nagkaroon tayo, naglakas, kahit tayo, may karamdama. ka ng kalusungan ng Diyos. Sa mga oras na ito, ang iba ay gutom na. Pero dahil sa kapangyarihang salita ng ating mahalapayno, na ating tinutukan ang pangalan ng Panginoon, ang salita ng Panginoon, yun lang ang ating pinapakinggan. Idinidihin e natin ang ating pakinig. Ipinapasok e natin sa ating mga puso. Ipinabuhay e natin. Ngayon, Di mana lakas ka? Di mana kembali ka? Di mana bagu ka? Dahil sa salita. Sino ang nagpadala? Ang mahal na Panginoong Yesus. Jesus in the beginning was the word at bumalik uli the word which is Jesus was with God after His manifestation. At nung nasa isa taas na, Jesus only which is the word was God. Isa palang tunay at nag iisang Diyos na buhay. Kaya ka pala gumaling. Kaya pala ako gumaling. Kaya pala ako nagbago. Kaya pala bumalik bumaliktad yung mga isip natin. Dati puro masasama ang laman. Ngayon ay puro para sa ikaluluhati ng Diyos na buhay. Amen. Kaya ang sinturyong ito may sapat na salapi upang kanyang ipagamot ang kanyang alipin at kakain at mabuhay. Pero sabi ng Mateo, basahin natin, 4, versikulo, uh, 4. Amen. Praise the Lord. From the book of Matthew, chapter 4, verse 4. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Amen. Amen. God bless you, mahala ka, Aklat ng Mateo, Kabalatay 4, Talatay 4. Natapot siya ay sumagot at sinabi, nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Amen. Amen. Purin ka malapay noong. God bless you, mga kapatid. Kung mabubuhay ang tao sa tinapay, kung yun ang katotohanan, wala nang maglilingkod sa Diyos. Amen? Bawat isa sa atin, mag-focus tayo kung saan tayo makakukuha ng mga tinapay na yan. Pero ang tinapay na yan, kahit ibaon mo sa ref ng ilang buwan, mabubulok at mabulok niyan. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, dapat ang tao, pag oras ng panganib, sa Diyos tayo dudulog. Kagaya ng ginawa ng sentoryo na ito. Mga kapatid, dahil ang salita ng Diyos ay hindi napapanis. Amen? Ito yung mananahan, magbubunga ng buhay, sa lahat ng nakikinig at sumampalataya. Kaya mga minamahal, dahil sa ginawa ng centurion, bago siya humiling, siya'y nagpakumbaba sa harapan ng malapay noon. Meron siyang ugali na Hindi niya ginamit, kumbaga, ang kanyang tungkulin bilang kapitan, bilang sinturyan. Hinubad niya sa harapan ng Diyos para sa kanyang alipin. Pwede nga niyang itakwil yun, isa uli kung saan ang galing. Dahil siya ay isang matatas na tao. Ganitong uri ng pag-uugali, ito po yung ating kailangan. Lalong-lalo lalo na sa atin na hindi kabilang sa bayan ng Israel. Kapag ang tao ay may mapagpakumbabang puso, lumalapit na may pagpakumabad, dumudulog, at nakikiusap ng taimtiman sa makapangyarihan sa lahat, ay talagang hindi ka pa darating sa bahay mo, gumaling na yung anak mo. Amen. Sabinya, niya, yumaon ka. Mangyayari ayon sa ibig mo. Pagdating na doon, gumaling na yung kanyang alila. Anong ipinadala? Pera ba? Bumili ka doon? May rumbang prescription? Kumbaga, nagpunta siya sa Panginoon for uh, consultation, for a right prescription. Kagaya ng doktor, pupunta tayo yung iba doon for a right prescription. Para tatama yung Medicina. Pero sa totoo lang, hindi naman, hindi po yung sigurado yung sa doktor. Kasi yung prescription, observation ang tawag doon, experimentation. Isang linggo, inumin mo yan. Pag walang mangyari, walang development, balik ka ulit dito, palitan natin yan. So experimentation ang tawag doon. Amen? Walang assurance. Pero sa mga Panginoon, instantly. Umuwi ka. Mangyari ayon sa ibig mo. Salita lang yun. Saan nagmula? Sa bibig ng ating Panginoong Iso Kristo. Ang berbo Sa Matiyo 1.21, siya po yan. Ang pinanganak. Isaiah 9.6, yung everlasting father. Kung magtanong tayo sa pangalan ng Ama, isingit ko lang. Nandiyan yan sa John 17 verse 6, talunin nyo sa 26. Ipinapahayag ng Panginoon ang pangalan ng Ama sa mga tao. Ipinakilala ng Panginoong Yesus ang pangalan ng Ama sa mga tao. Siya pa rin ang nag-introduce. Yun ang sabi doon. John chapter 17, verse 6, talo ninyo sa 26. At sa John 14, 26, pagdating ko sa Ama, ipapadalan niya ang mga aliw ang Espiritu Santo sa aking pangalan. Tinuturo pa rin niya ang sarili niya dahil pangalan pa rin niya ang dadalhin ng Espiritu Santo. Yun ang umaaliw sa atin ngayon. Madama mo ang banalapis ng malapay noon. Yun yung santing Espiritu ang malapay ng Yesus. Kaya yung John 1.1 tumutuko yan sa iisang Diyos. Ang mahal na pa Ang verbo noon na naghimala sa Israel at sa apostol, mga apostol at sa ating panahon ngayon. Siya. Walang iba, mga kapatid. Sabi ng Isayas, walang ibang Diyos sa gitna natin. Ganon din ang sabi dito sa 14. Nagkatawang tao, tumahan sa gitna natin. nag Dios yung Diyos. Yung larawan niya, yung mukha niya ay mukhang Diyos. Siya yon mga kapatid. Kaya mga minamahal, pagkatapos ng kanya kamatayan, siya ay nabuhay, siya ay suma sa Diyos, umakyat sa langit at siya ang Diyos. Yun sabi don Jan. Kaya mga kapatid, ang sabi ng malapanginoon sa mga tao na hindi nakakaunawa na sasabihin nila tatlo ang Diyos, dalawa ang Diyos, may Diyos Ama, pero wala namang pangalan. Sabi ng ating minamahal ginagalan na pastor, pag ang mga Diyos mo, hindi ka didinggi ng iyong Diyos. Pero kung ang Diyos niyo ay ang Panginoong Isus, ang Diyos na nagkatawang tao, at ngayon, nag-iisang Diyos sa kanyang kaharian at ipinadala kayo ng Espiritu, sa pangalan ni Yesus, didingkin ka ng iyong Diyos. Eh, yeah, tayo, dinilig ng malapay, no? Basahin natin yung Salmo 117, verse 20, 19 up to 20. Amen, Pastor Lord. From the book of Psalms, chapter 107, verse 19 to verse 20. Then they cry unto the Lord in their trouble, and He saveth them out of their distresses. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. Amen. Aklat ng mga awit, Kabanata 107, talat, Kabanata 19 hanggang 20. Praise the Lord. Nang magkagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila at iniligtas sila sa kanilang mga ikapamam, ikapapamhamak. Amen. Amen. God bless you, mga Purihin ang malapay ng Isus. Anong napansin niyo doon? Sabi dito, nang magkagayoy, nagsidaing sila sa Panginoon sa kanilang kabagabagan at iniligtas niya sila sa kanilang kahirapan. Ito yung mga tao na naglilingkod sa iisang Diyos. Ang ating Panginoong sa Kristo. Ito po yung tinutukoy dito, mga minuman. At hindi lang yan. Meron din siyang ipinadala, kagaya ng ginawa ng ating malapay ng Isos. Sa kabanara, talatang dalawang po. Sinugo niya ang kanyang salita. At pinagaling sila. At iniligtas sila sa kanilang mga ikapapahamak. Hindi ito malayo sa atin. Dahil ang pagkatawang tao ng Diyos sa panahon ng mga apostoles. Pero nung siya suma sa Diyos, at naging tunay na Diyos, iniwan niya ang kanyang salita. Ipinapangaral ng mga apostoles hanggang sila ay sa lupa at mayroong itinalakang bagong hirang ang Diyos sa ating kapanahunan sa katauhan na kaya propeta ang ating binabahala pasto nung tayo'y makinig ininiin natin ang ating paninig inilagay natin sa ating puso sa kailangan laliman sa kalagitnan ng ating mga puso tayo'y nagsigaling Tayo'y nagbago. Tayo'y naging totoo. Mga lingkod ng Diyos. At pinagaling tayo, sabi sa si Bente, at iniligtas tayo sa ating mga ikapapahamak. That is plural. Mga. Ibig sabihin, a lot of tragedy. Maraming kapahamakan Hindi sa isang beses ka lang mapahamak Sa inyong, sa ating mga kapahamakan Ilang beses tayong malagay sa alanganin ng ating buhay Ilang beses karing rin iniligtas ng Diyos Saan mo nakuha ang kapangyarihan ng Diyos? Anong ginawa ng Sintoryong? siya ay nagpakumbaba at nanampalataya. Anong ginawa natin, mga kapatid? Nung mapakinggan natin sa propeta ng Diyos, paano siya mangaral? Paano niya ipikilala ang ng Diyos? Tumanggap tayo ng buong puso. Nagpakumbaba tayo. Tumanggap lang bautismo. At pinagaling ka ng Diyos dahil nakita ng Dios ang mga puso natin na may pagpakumbaba. Doon tayo pinagaling at inilita sa ating mga kapahamakan. Kaya mayroon pa rin paalala ang malabay na sa mga bisita, sa mga manunood, sa mga hindi naglilingkod, sa totoong Diyos, sa Espiritu at Katotohanan. Basahin natin ang Proverbs chapter 4, verse uh, 20 up to 22. Huling talata na po nato ito, mga manilim. Mahal, maganda ating mga awit, manolto. Amen, Pastor Lord. From the book of Proverbs chapter 4, verse 20 to verse 22. My son, attend to my words, incline thine ears unto my sayings. Let them not depart from thine eyes. Keep them in the midst of thine heart. For they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Amen. Dito po sa aklat ng mga kawikaan, Kabanatay 4, talatay 20 hanggang 22. Anak ko, makinig ka sa aking mga salita. <laughs> Ikinig mo ang iyong pakinig sa aking mga sabi. Huwag mga hiwalay sa iyong mga bata. Ingatan mo sa kaibutaran ng iyong puso sapagkat buhay sa nangakakasumpong at kagalingan sa buo nilang katawan. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Anong sabi mga binabahal? Anak ko! Makinig ka sa aking mga salita. Ikiling mo ang iyong pakinig sa aking mga sabi. Huwag mga hiwalay sa iyong mga mata. Ingatan mo sa kaibuturan ng iyong puso sa kalagitnaan mo ilagay huwag sa tagiliran dahil parang guest room lang yan ang iyong puso baka hindi mo mapansin ang Diyos anong sabi sa 22 sabagat buhay sa mga nangakakasumpong at kagalingan sa kanilang katawan pwede nating tingnan ang ating mga sarili. Kung totoo ba yung sinabi ng banal na kasulatan? Di ba binago ka ng Diyos? Di ba pinagaling tayo ng Diyos? Di ba pinalakas tayo ng Diyos? Di ba iniingatan ka ng Diyos? Ang tanong, sinong Diyos yan? na dakila magagamot. Di ba ang ating Panginoon Isos? Isos! Isos! Yan ang ating pinapapuriya! Isos! Diyos na buhay! Walang iba! Walang iba! Walang iba!

Diyos na sumasa sa atin ngayon, nag-iingat at nagliligtas sa ating ikapapahama. Kaya sa ating mga bisita, napakapala din niyo sa mga oras na ito dahil dinala kay ng Diyos sa totoong paglilingkod na ito mga minamahal. Ang kailangan niyo lang, kagaya ng ginawa ng Sinturion, nang siya'y lumapit sa malapit sa Kristo, siya po'y nanampalataya. Sapagat may apat na reglamento ang karigtasan. Unang-una, manampalataya ka at magsisi ka. Mga lawayan. At pangatlo, magpabautismo ka sa tubig sa banal pangalan ng Pano'y Kristo. Pangatlo, pangapat, babautismuhan ka ng banal na espiritu ng ating malapay nao. Makukuha mo yan, kung patuloy kang maglingkod sa gawain ito, mga minamahal. Kaya sa isang maiksing panalangin, mga minamahal, gawin ninyo ang ginawa na centurion sa ating mga bisita. Kung anong bigat ng suliranin na daladala mo ngayon, karamdaman, bisyo, o anong uri pa ng jablo na umaalipin sa atin, pag sasampalataya ka sa Diyos na lalapitan mo ngayon at tatanggapin mo ay pagdating mo sa tahanan, pagkatapos ng bautisman, galak na galak ang puso mo. Tutugunin ka ng Panginoon. Kaya sumunod kayo sa isang mixing panalangin. Banggitin yung mga katagang na aking uh, babanggitin. Taas niyo inyong mga kamay, mga kapatid. Ang pagtaas ng ating kamay bilang pagsuko sa Diyos i magkaroon sila ng proper arrangement. Kung bak kung pili dito sa unahan. Dito po sa unahan mga kapatid, wag kayong magsapaw-sapaw ng Anim sila, eh. anim din sila magkasya. Mimi po mama ng sa maxing panalangin. Taas niyo ay inyong kamay may namahal. Sabihin nyo, Mahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong banal salita na aking napakinggan sa mga oras na ito. Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga sandaling ito. Panginoon, iligtas mo ako. Pagalingin mo ako. Baguhin mo ako. At pagharian mo ako sampu ng lahat ng aking mga mal sa buhay. Panginoong Isus, tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. dong aking samot na sa iyong banal at makapangyayang pangalan na Jesus na aking tinanggap. Amen. Mga kapatid, panalangin natin ang mga bisita natin na tumanggap sa Panginoon. Upodakilang Ama, Diyos na mga sa lahat. Mahalapin ng Isus, muli magandang hapon sa iyo. Sandalangin ang iyong huling propeta, aming minamahal, kinagalang na pastor, Will de Estrada Almeda. Kami nagpapasalamat o Diyos sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo sa mga oras na ito. Panginoon, bigyan mo sila ng pagkakataon na makapaglingkod sa iyo sa buong buong katotohanan ito. Iligtas mo sila, Panginoon, sa sampunang kinamahal sa buhay. Kung ano-ano ang daladalang suliranin, karamdaman, problema, o ano pa mga uri na mga bisyo na umalipin sa kanila, o Diyos, palayain mo sila. Isulat mo na ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa iyong karihan sa kalangitan. Ito ang aming sa na sa iyong banal at mga paring pangalan na si Jesus. Amen at Amen. Pili na po kayong bumalik sa inyong mga upuan, mga na mahal. Pili na po kayong bumalik sa inyong upuan. Maya-maya, kapatid, mayroon po tayong bautismo. Huwag po kayong uh, uh, magpaliban sa bautismo dahil... Sabi ng uh, taga-Korinto, kung kailan nyo narinig ang Ebanghelyo ng Diyos, yan po ang araw ng inyong kaligtasan. Kaya sa mga oras ito, minumahal tayong lahat manalangin sa ating pangailangan, please Lord. Upo dakilang Ama, Diyos, na makapanin sa lahat, malapin ng Isus. Magandang hapon sa iyo, Diyos, ang nandilangin na aming pastor, Willis Almeda. You're in time, prophet to God, Panginoon, narito kami, muna kapatawaran, sa pagkukulang, pagkakamali o Diyos, patawarin mo kami. Sa oras nito kami dumudulog sa iyo, sa lahat ng pangailangan ng mga anak, kung natigit sa mga gulang sa iyo, sa lahat ng ilan mga, mga anak, mga manugang, mga manggagawa, mga kapatiran, lusong bisas minas sa bansa, man malapay noon, anong pangailangan, supplyan mo, malapay noon, ingatan mo rin ang iyong mga anak sa gitna ng trahedyang ito, O Diyos, ang libutan ito. Ikaw ang aming baluti, O Diyos. Takpan mo kami yung kapangyarihan. Patuloy mo kami nga dalhin sa mga sa iyong bahay sambahan upang pagkatipon sa lahat ng panahon habang kami naghihintay sa nalapit na pagbabalik. Ito ang aming samutalangin, O Diyos, ang babang pangyarihan. Pangalan Jesus. Si amen at amen, Bush Lord. Mga kapatid, ating ipatong ang ating kanamay, kanang kamay sa ating mga ulo, ang kaliwa sa ating mga karamdaman sa ating mga live webcast sa uh, viewers, sa ating mga television na uh, receivers, sa ating gadget receivers, ang kaliwa sa ating mga karamdaman. Si Pinatin, ang ating minamahal na pastor ang naglihan sa ating mga kapatid. O dakilang ama, Diyos na mga kapatid sa lahat. Mahala pinang Isus, po, o Diyos, ang dalangin yung propeta, aming minamahal na pastor, Almeda, sa iyong mga pangalan pangalim, mahala pinang Isus, aming sinasaway na ng karamdaman, leukemia, cancer, diabetes, tuberculosis, diyong yung high blood, di yung pagka-paralyze. Do yung beast, you lock out, kas out, kas out, di yung lakat, out. Cast out yung COVID-19. Cast out. Do kipas, lumayas ka. Lumayas ka sa mga Jesus, be here in right now. Be here in Jesus' name. Be here in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. May namahal, tayo yung lahat ay magpasalamat sa malapay noon. Tayo tumalon ng tatlong beses sa sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Parang bata may na balko wala tayong pride, praise the Lord. Hallelujah po the Lord! Hallelujah po the Lord! Hallelujah po the Lord! Sabi natin, I love you, there's Jesus. I love you, there's Jesus. I love you, there's Jesus. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, pagparangal, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoong Heso Kristo po lamang. Tayo, tayo itutuloy sa ating announcement, mga kapatid. Ito'y uh, dadalhin sa atin ng ating beloved uh, preacher, beloved preacher, retired Major Sergeant Al Villar. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved. Praise Sir John Alec. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord! Amen. Malakas na palagpak sa ating mahal na Panginoon Patid at ako'y bumabati muli. Ang katastasan pagbati, pagsamba, pagbuburi, pagparangal, pagdadakila, paglualhati, pagpasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na pinong souls. W. Pong Pagalang sa ating minamahal at ginagalang na pastor, T. R. Salvanzo Luis Wilde Estrada Almida sa ng kanyang mga anak, mga inluso mga po at pag-aalala sa mga toro, ating beloved San Pastor Lina si Almida. Ating beloved preacher, beloved workers, beloved elders, beloved brethren, beloved visitor, beloved, beloved world, uh, with God's viewer, magandang hapon sa ating lahat. Muling pagbati sa ating pinakamamahal na pinong SOS. Bago tayo magpatuloy, mga kapatid, sa, tong, sa ating announcement, tayo muna ikukuha ng special love. Offering at pada langit sa yang beloved priest, Sir Ricardo Arong. Praise the Lord. May request everybody to please stand. Praise the Lord. Tayo po ay lalo yung special love offering. Huwag pala ang may Diyos sa lahat. Diyos ang ang langit at lupa. So, perintah pa rin menjadi pastor at medyali sa world is trial almeda. Pinakamamalapin na sa patuloy mong pagpalay ng mga kapatid, sumusuporta siyang banalabasan sa pamagitan ng special love offering. Pagpalain mo ng mga negosyo, mga taniman, mga hayupan, mga palisdaan, lahat ng mahipo ng kanilang kamay. At ang aming mga kapatid, gustong magbigay sa kawalan. Pagpalain mo rin, bigyan mo rin ng espesyal na pagkakitaan upang sa sunod mayroon silang maibigay sa iyong banal na Pagpalain naman kami muna, physical, financial, higit sa lahat sa si spiritual na mga pagpapala. At hinihiling po namin ang buksan mga dungawan sa langit at hihulog mo po ang mga pagpapala na halos wala ng silid kalalagyan. Ito po ay siksik, liglig at umaapaw. Ito po ang samod dalangin sa pangalan sa Kristo na aming Panginoon. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved Prince Sir Ricardo Arong, Prince the Lord. Purihin ang mahal ng Panginoon mga kapatid sa ating announcement. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa dako ng tala lumbangan sa city ay tatlong bis na may gawain ng tatlong bisis sa isang linggo. Midweek service araw ng Merkulis alas 3 ng hapon hanggang alas city ng gabi. Ating Friday service alas 2 ng hapon hanggang alas city ng gabi. Sunday worship, general worship kagaya ngayon alas 10 ng umaga hanggang alas 3 o so alas 4 ng hapon. Ang ating outreach sa Ipil Emilda, Laditsa, Manukan, dalawang bisis sa isang linggo, Friday service alas 4 hanggang alas 8 ng gabi, ang Sunday service alas 9 hanggang ala una ng gabi. Synchronize ang oras nila, sabay-sabay yun. Praise the Lord, ating outreach sa Ayala, Sambuanga City, dalawang busy sa isang linggo, midweek service, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ang linggo services, alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Ang ating outreach sa uh, Malayal, si Boko, Sambuanga del Norte, isang linggo lang, uh, linggo lang, isang busy sa isang linggo. Sunday, alas 9 hanggang alas 12 ng tanghali. Praise the Lord. Ang ating uh, program, Jesus Miracle Hour, tuloy-tuloy pa rin, gabi-gabi, lunes hanggang linggo, alas 7 ng gabi, hanggang alas 8 ng gabi. Ipagpatuloy niyo ang inyong pagtakili, makinig, manood, uh, mag-viewing, watching sa banal na programa ng ating na Jesus Miracle Hour. Uh, para tayo pagpalain ng ating mahal na Panginoon at malaman na buong mundo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay nasa buong, buong katotohanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Malakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon kapatid. At uh, wala tayong additional announcement sa sister information. Preacher, tayo dadako mga kapatid sa ating closing prayer. Pagkatapos ating closing prayer, meron tayong lihans at counseling. Beloved Brother Darwin Julian. Praise the Lord. May request everybody to please stand for the closing prayer. Amen. Praise the Lord. Sama-sama po tayo manalangin. Hallelujah. Praise the Lord. O po dagilang Diyos, sa mga parang, sa mga, sa mga sa mga parang yung pangalos, sa mga parang Marami marami salamat po ang pisang yung banagawain mula pinon na tapos itong oras mula pinon na tagumpay ang yung banagawain mula mula ang mula sa awitim sa joy po song solim so marami marami salamat po sa so, mga matamis na presensya na pinabadpadama mo bawat isa sa amin mula pinon Marami-marami salamat din po sa mga pagkikinig, mga patuto na pinakinggan namin sa ganina malpaino, sa awit ipapuri din, mga beloved choir, mga beloved children, adults, youth, and pioneers malpaino. Pagbigayan din tayo sa lapin ng ispiyo sa lapo po din malpaino. Higit mensahe ng mga darang itong hapal malpaino. Salamat malpaino sa presensya mo na pinagdama mo bawat isa malpaino. Marami-marami salamat lang mo sa kalakasan na binigyan mo, mo sa aming malpaino. Marami-marami salamat lang malpaino sa kalakasan, patuloy mo kami pinangahuwagan, mahal at ingatong di malahat magkapatiran po uwi-uwi sa kanyang tahanan, iligtas mo, mahal at sa sunod din po na banagawa, ibalik mo din sila dito sa banagawa para sama-sama kami, namin po rin sambahin hanggang sa iyong pagbalik malapay noon. Maraming maraming salamat po malapay noon. Sinapari po na lang yung ginagalawa the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen, praise the Lord. God bless you, and brother. Darwin Julian. Hanggang dito na lang, mga kapatid. Ang lahat po rin po salamat tanging sa ating pinakamamahal na po Jesus. Tayo'y magkamayan. We love you and the Lord, but our Lord Jesus loves you more. Praise the Lord.